Hello guys! Welcome to BantaYeah! Ang ye po! BantaYeah! So by the way, this is my friend Alfredo, aka Incheck, And this is Paulo, aka Kuya Kim. Kuya Kim. O sige, okay. By the way, this is our channel, BantaYeah. Ang pinakabagong channel, subong. Dari sa bago. So, Yes. Pero brother nilang git, para sa din ng BantaYeah man. okay. So, basi mamangkot yung mo kung nga kag nga may ara ginatawag nga bantay mga nag-create kami sa BantaYeah channel. First and foremost, siguro i-explain namon kung ano ang bot si ganon sa BantaYeah. BantaYeah. Okay. First, BantaYeah naghalin sa root word nga bantayan, meaning abangan o ginatawag ta nga okay, so BantaYeah naghalin sa bantay and yeah for exciting and happy or what we call happenings nga katabo sa atin. Yes, nagbantayan nyo kung ano ang mga exciting na pwede matabo sa amon yung channel. So BantaYeah. Just click and subscribe here. BantaYeah. Dalom. Okay. So anong mga ano nila, Brad? Ano ang mga balantayan nila sa BantaYeah? Okay, una-una, BantaYeah is Ang a pinakauna kind of variety, tanina, variety show. Mapa-joke ka man da, story, love story. Bisa ng mga personal na mga lagaw, bantayan nyo kay vlog na muna. Dalawang talaga sa ating channel. Para maging informant ka ba, the same thing, mapakilala gid namon sang insakto ang inyong channel. So, it's all about fun, happy lang, kumaga. Wala rules? Wala, kumaga. Kung ano lang. Kung ano lang may ara. Kag kung gusto nyo nga mag-share man sa inyong ideas, mga istorya ninyo nanungod sa inyo. At the same thing, marang baltagin nga inyo ginagin mo. Yes. So, pwede nyo ipadala sa amon. Through comments? And PM or ano ba na. Basta mapalapot nyo sa amon. So same thing man, may araman kami Facebook page. Ang amon Facebook page, amon man yapon, BantaYeah. Okay. So ano, di ba next week may ano kita? Gapangkita kami gali sang bag-o namon nga face sa channel. Okay, so kami kami mga laway kami hindi kami. Okay. Sila siniguro mga person wherein gusto namon maging guest or maging part sa kamon nga channel, pwede gid. Actually, hindi lang gid gani Brad guest eh. Gusto gid namon siya maging regular nga face sang BantaYeah. So kung ano ka, kung waki ka, ano pa, witty, personality. yes, any gender, LGBTQ, male, female, good or great sense of girls humor, and boys, may good sense of humor. So pwede ka gid, pwede ka muliwat ka PM samon or ang amon nga schedule is ano to gani, Brad? September 28 at Bantayan In Park. front of Tourism Office, Bantayan Park, Bago City, okay? 9 a.m. 9 a.m. Maulat kami da. Kung gusto nyo kung gusto nyo maging part ng amon nga channel. Pero syempre, wala pa ni talent fee ha. Okay. So amo nang una nyo gid nga balantayan ang bag-o nga members ng aton nga BantaYeah channel. Sa mga brad kag mga sis, Hindi magkalipat. BantaYeah!